Hi everyone! So, this time, ang video natin ay tungkol sa the graph of polynomial function using x and y intercepts, quarter 2, module 2. Objectives: solve for the value of x and y intercepts. Graph the polynomial function using x and y intercepts. So, bago tayo pumunta sa pag-graph, isa-isahin natin ang graph ng polynomial function. Kapag constant function or ang degree ng function ay 0, ang graph niya ay parallel sa x-axis. Kapag ang given naman or ang polynomial naman ay linear function, kapag sinabing linear, ang degree ng polynomial function ay 1. So, ang example ng linear function ay x plus 5 equals 0. So, ang exponent ng x ay 1. Ang magiging graph ay slanting or pwede rin na vertical or ang straight lines, ano? Pero, ang linear function kasi nagko-cross sa x-axis once. Ano? So, isang beses dumadaan sa x-axis. Kagaya nito. Alin lang ba? So, dito lang sa point na to dumaan ang x. Isang beses. Next, we have quadratic function. Sa quadratic function naman, ang graph ay parabola. So, ang quadratic function, ang degree ng function ay 2. So, ibig sabihin, twice dadaan sa x-axis ang graph. So, 1, 2. Next, we have the cubic function. Sa cubic function naman, ganito ang itsura ng graph. Usually, 3 times. At most 3 times po dumadaan sa x-axis ang graph. Next, we have the quartic. Pag sinabing quartic, ang degree ng function ay 4. So, meron naman tayo dito, 4 na beses cross sa x-axis. So, we have the quintic function. Ang degree ng function ay 5. So, ganito ang itsura ng graph ng quintic function. The intercepts of the graph are the x values when y is equal to 0. Thus, the points where the graph intersects the x-axis can be determined. So, ang x-intercepts, yan ang value ng x. Kapag ang value ng y ay equal to 0. So, ang x-intercept, ito yung nagsasabi kung saang point daraan ang graph sa x-axis. Samantalang ang y-intercept naman ay ang value ng y kapag ang x ay equal to 0. So, yung y-intercept naman ang nagsasabi kung saan magkukross ang graph sa y-axis. Sagutan natin ito. Find the intercepts of y equals x cubed plus 3x squared minus 4x minus 12. Ano ang gagawin? Find x-intercepts. So, para makuha ang x-intercepts, kailangan natin i-factor ang given polynomials. I-apply dyan or maaari niyong gamitin ang
rational root theorem and factor theorem para makuha ang factored form ng given. So, ang factor ng given ay y equals x plus 2 times x minus 2 times x plus 3. So, para makuha natin ang roots, i-equate natin bawat factors sa 0. So, magkakaroon tayo ng x plus 2 equals 0, x minus 2 equals 0, x plus 3 equals 0. So, ngayon, isolve natin ang value ng x. Para sa x plus 2 equals 0, ang x ay equals to negative 2. So, sa x minus 2 equals 0, ang x naman ay equals 2. X plus 3 equals 0, ang value naman ng x ay negative 3. So, sa shortcut, baliktarin lang ang sign ng numbers. So, ibig sabihin, ang x-intercepts ay negative 2, 2, and negative 3. Pagkatapos kunin ang value ng x-intercepts, hanapin naman ang y-intercept. Paano naman makukuha ang y-intercept? I-equate or palitan ang x ng 0. So, gamitin ulit natin yung given. Lahat ng x gagawing 0. So, eto ngayon ang kinalabasan. So, isolve natin. Magkakaroon tayo ng y equals 0 plus 0 minus 0 minus 12. So, y is equal to negative 12. I-graph natin. Ibig sabihin, ang y-intercept ay 12. So, ganito ang kalalabasan sa graph. Makikita nyo, ito yung negative 2. Nandito yung 2. So, yung negative 3, ito. Then, yung y-intercept natin na negative 12. So, yung x-intercept kasi, nakalagay yan sa x-axis, samantalang yung y-intercept nasa y-axis naman, naka-flat. So, i-connect natin yung bawat point. By the way, disregard natin ang letters dito sa point. Para sa pag-connect. So, eto ngayon ang kalalabasan ng ating graph. By using x and y intercept. Ngayon naman, let us determine the x and y intercept. Find the values of y that corresponds to each value of x in the table and graph. So, halimbawa, ang given ay y equals x minus 1 times x plus 1 times x plus 2 times x minus 3. Then, ang graph, ang table na kailangan natin punuin or i-complete ay ito. So, ano kaya ang value ng y kapag ang x ay negative 3, negative 3 halves, 0, 2, and 4. So, para ma-solve natin yan, kunin muna natin ang x-intercepts. So, sa pagkuha ng x-intercept, kailangan kunin ang value ng x. So, dito, madali nang mahanap ang value ng x kasi ang given ay nakasulat na sa factored form. So, yung bawat factor, i-equate natin sa 0 para ma-solve ang value ng x. Magkakaroon tayo ng x minus 1 equals 0, x plus 1 equals 0, x plus 2 equals 0,
x minus 3 equals 0. Ngayon, ang magiging value ay yung x minus 1, magiging x is equal to 1. Gaya nga ng sabi ko kanina, para mabilis, baliktarin na lang or kunin na lang yung opposite ng given. So, since dito x plus 1, magiging negative 1. Yung x plus 2, magiging negative 2. X minus 3, kakaroon tayo ng positive 3. So, kunin din natin, okay, ang x-intercept ay 1, negative 1, negative 2, and 3. Pagkakuha ng x-intercept, hanapin natin ang value ng y-intercept. So, para makuha ang y-intercept, lahat ng x sa given polynomial equation, palitan natin ngayon ng 0. Magkakaroon tayo ng y equals 0 minus 1 times 0 plus 1 times 0 plus 2 times 0 minus 3. So, isolve natin. Magkakaroon tayo ng y equals negative 1 times 1 times 2 times negative 3. So, negative 1 times 1, it's negative 1 times 2, negative 2. Negative 2 times negative 3, positive 6. Ibig sabihin, ang y-intercept ay 6. Ngayon, since nahanap na natin ang x and y-intercept, punuin or ikumpleto na natin ngayon ang table. Ano ang magiging value ng y kapag ang x ay negative 3? Ang gagawin lang, papalitan lang yung value ng x sa polynomial function ng negative 3. Magkakaroon tayo ng y equals negative 3 minus 1 times negative 3 plus 1 times negative 3 plus 2 times negative 3 minus 3. So, kapag sinolve natin ang bawat given sa loob ng parentheses, magkakaroon tayo ng y equals negative 4 times negative 2 times negative 1 times negative 6. Isa-isahin natin. Negative 1 minus 1, ang sagot ay negative 4. Negative 3 plus 1, ang sagot ay negative 2. Negative 3 plus 2, sagot ay negative 1. Then, negative 6 mula sa negative 3 minus 3. Kapag minultiply natin ito, magkakaroon tayo ng positive 48. So, paano naman kapag negative 1? So, kapag negative 1 dito, balikan natin yung x-intercept. Kapag negative 1, ibig sabihin yan, ang y ay 0. Susunod, paano kapag 0 naman ang x? So, of course, pag 0 ang x, sinolve natin kanina, ang kalalabasan ay x-intercept. So, ibig sabihin, ang sagot ay 6. I-solve natin ngayon yung value ng y kapag ang x ay 2. So, same lang sa ginawa natin dito sa negative 3. Yung x ay papalitan natin ng 2. Kakaroon tayo ng y equals 2 minus 1 times 2 plus 1 times 2 plus 2 times 2 minus 3. So, kapag sinolve natin yung nasa loob ng bawat parentheses, magkakaroon tayo ng y equals 1 times 3 times 4 times negative 1. So, para malinaw, yung 1 mula sa 2 minus 1. Yung 3 mula sa 2 plus 1. Yung 4 mula naman sa 2 plus 2. At yung negative 1 mula sa 2 minus 3. Kapag minultiply natin, yung 1 times 3 times 4 times negative 1, ang sagot ay negative 12. Ibig sabihin, kapag ang x ay 2,
ang y ay negative 12. Paano naman kapag ang x ay equals to 4? So, same pa din ang gagawin. Yung x sa given polynomial function, papalitan ng 4. Magkakaroon tayo ng y equals 4 minus 1 times 4 plus 1 times 4 plus 2 times 4 minus 1. So, ang sagot ay y equals 3 plus 3 times 5 times 6 times 1. Kapag minultiply natin yan, ang sagot ay 90. So, i-complete natin yung table. If x is negative 3, ang sagot ay ito, 48. Kaya, ang isusulat natin ay 48. Kapag negative 1, sabi ko kanina, x-intercept yan. Ibig sabihin, ang y ay 0. So, kapag 0 naman ang x, ang y ay 6. Yan naman ang y-intercept. So, kapag ang x ay 2, ang y ay negative 12. Kapag ang x ay 4, ang y ay 90. So, i-graph natin ang given polynomial function. So, using the x-intercept, y-intercept, and yung table of values. So, ang coordinates natin sa x-intercept, we have y na tuloy, 1, 0, negative 1, 0, negative 2, 0, 3, and 0. For y-intercept, rather, ang coordinate ay 0 and 6. So, the other coordinates, yung nasa table of values, meron tayong negative 3, 48, 2, and negative 12, 4, and 90. So, kapag nilocate natin yan, ganito ang kalalabasan. I-disregard na lang po yung mga letters. Hindi na kasi pasunod-sunod. So, yan ang kalalabasan ng kapag plinat ng graph. Kapag plinat yung given coordinates, rather. So, kapag graph natin, ito yung kalalabasan. So, ito po ngayon ang itsura ng graph ng given polynomial function using x and y-intercept. So, kung titingnan nyo, isa-isahin natin, ito yung 1 and 0. Ito naman yung 3 and 0. So, sa part naman dito, it's the negative 1 and 0. Itong susunod, negative 2 and 0. So, sa yung sa y-axis natin, so ito, 6 and 0. Okay? So, yan lamang ang tungkol sa topic na graphing of polynomial function using x and y-intercept. So, thank you for watching and listening. Hope you learned something. Have a nice day, everyone. So, enjoy. Goodbye, everyone.